Hi guys. We're going to unbox. Ay! Oh my God! I-edit ko lang. Failed! Wala po kaming stand. Purita. Oh. Ayan, ano yan? Basahin mo, ano ka naman. OSTER My Blend Personal Blender. Sa kanya po yan. Gift Ate ng ko. aking husband. Saan nabili? Sa World Trade, sa World Food Expo, naka-discount siya. Dating 1,900, ngayon 1,500 na lang. Pero offer lang nila yon sa Expo. Okay. K. Matagal na pala to eh. Oo, boss. Created in 1942. Okay, hindi yung ba brand ha. Ay, yung brand. Pero yung blender, ewan ko mga 3 Uy, years hindi yata. ko makita. Ano na? Ayan. May lalagyan. Naka-plastic. Masakit yata. Takip. Masakit. Oh, Ito, takip niya pang ganyan. Ito yung takip niya. Sag. Iinumin na, di ba? ay, one nakasama. Amoy Ito tayo na rin bago. natin ito ngayon. And you were my Nagpapuna ko baby. kay Alice kung anong kulay. Sabi niya green daw. Maganda nga. Meron siyang green, voice. pink, tsaka blue. Ay, ang ganda ng green. Yeah. Pero syempre, gagamit ako. Gagamit si green. So, green na lang. Para kahit Tama. anong unisex. Yun, six. Unisex ba? Ano yun? Ako rin yan. Ano Kunin mo yun, nga. te? Ibabagsak. Try na natin, syempre, kung gumagana. Paano ba to? Ano ba ito? Oh my Baba mo lang God. yan. Baba mo lang. Oh, Okay, sorry, hindi pa kami ready. shit. Wait, ano ba Teka, yan? kailangan ko muna hugasan tong Okay. bote, di ba? Baka naman. Baba mo lang. Hindi naman nakasaksak yung cellphone mo eh. Tagalin mo na yan. Oo nga. Okay, ka. Sobrang nakasakit mo. Ay! Teka, ano bang sabi dito sa one? Hindi pa po namin alam yung gagawin. Ano sabi? Wala, yung tubig nilabas mo kagad. Oo nga, balik ko nga. Sige, kita pa yung saksakan. My goodness. Balik ko na. Bravo. Doon yung chocolate mo. Yung mga KitKat dyan, ano? Kaya hanapin mo dyan yung jar. Paano to, ano? Hugasan. Hoy, baka gusto mo bilisan. Wala ka diri, matcha. Ano tong pink? Go. Ha? Yung green matcha, ito. Ayun kasi ng matcha eh. Raspberry. Ayun, tama. Kakain muna ako, hindi pa ako nagdi-dinner. Wow! Hindi pa ako nagdi-dinner, baka naman. Joke. Raspberry. Masarap ba to? Chinchong, ano eh, text, Japanese. Ay, ang kalat. Ang ahim ah. Ha? Masarap pero maasim. Oo nga eh. Kaya empty matcha. Matcha, wala pang gamot. Ew. Sarap. Dati ako rin. Okay. Obey. Basa. Yan na ulo. Basa na. Ano bang gagawin natin? O, ipakita mo. Mag-shake tayo nito. Smoothie. Apple. Shit, masarap ba carrots, yan? lemon. And dito honey, golden hive. Oh, shout Ayan. out. Shoutout kay Daryl. Ayan. Pwede, mamaya ilalagay ni Ada yung Instagram ng Golden Hive. Pwede kayo umorder. Wow. Wow! Wow naman! Sabay gano'n. Nakakamay ko. Oh, ang bilang naman ka. Iinumin. Kayo juicy na bugas naman ako. Ba't may lemon, yak? Ay, naku. Pang ano yan? Para may... Kadiri, nilalagay nga. Ganun. Gusto ko yung carrots. Pero yung...
Lemon. Mukhang, ano, hanggang dyan lang daw. Sabi po nung ate na nag-demo. Hanggang dyan lang, wag daw kunuin. Eh, pa naman kung saksakan. Lalala! Tansya-tansya lang po. Ay, Maybe 1 tablespoon of honey. bakit ba ang gulo ng orb? Mamaya, i-blend lang natin ito. Wednesday, yan na lang dinner ko. Tapos lagyan natin ng, aba, uy, kunin mo yung malamig na tubig. Pambira. Dok, meron ako Parang kakainin mo lahat. Meron ako sinawala sa kanila. Yeah! Bilisan mo, te. Basta, Mag-story pa yan. Oo, syempre. Okay. Okay. Alright. Yak, ang pangit ko. Takpan na natin. Daming alam. Sabi nito, araw to araw daw. Ito yung asa ng araw ito. Ito yung araw. Katapat daw dun sa araw. Oh my God. Itaas mo konti. Ha? Dami. Oh my God. Ano? Talaga? Oo, pwede rin mamaya-maya. Oh my gosh. What? Natakot. Oh, yes! Sorry, wala sa mundo. Okay na. Oh, my God! Sensitive. Ay, gab. Ba yan? Parang kinakabahan na ako eh. Wala. Ay, shoot! Dapat ilagay. Ah, ito Honey. nilagay ko ng celery kong isa. Ano sa'yo? Yung dahon ng involved. Siyempre. Lagay ko natin ng tubig. Lagay ko lang. Parang hindi masyadong ano. Oh, man! Pamoy? May mo yun. No-comment. So fresh. May lemon yan? Yep. Not even Amoy half. na amoy ko yung lemon. Oh, asan yung avocado mo? Pwede nilindot ka ba? No, I just press it down. Press it yung kalawa. Ah, Yay! tapos na? Time to test. Test. The taste. Taste. Test. Actually, di malamig. Ang ganda mo, ayos. Parang hindi luminigab dito pag ganito. Bakit na? Dapat talain ko to. Yung salain. Tingnan mo. Magaspang. Kasi, syempre, yung bits ng ng prutas. Daddy! Chef. Masarap ah. Pero, Ba't ka kapagkat Tikim na ako. Alam mo kasi diabetic ako, hindi ko dinagdagan ng honey. Pero pag dinagdagan mo ng honey, yan ako. Champion. Daddy, tikman mo. gusto ko lang dyan yung carrots eh. Ayun o. O, alis ka na. Lagay mo lang to. O, diba? Ah, hindi yan iinumin ni Gab. Masarap ng carrots. Tikman mo na to! Grabe, nudurog siya. Ang sarap, tikman mo. Oh, nakataas. Dapat hindi pala kayo pata. Mamagay ka sa Ano video. naman ito? Carrots ka lemon apple. Walang yelo? Wala, malamig na tubig. Walang yelo eh.